Uh, batiin ko po muli kayo ng mapagpalang araw po. Uh, so, uh, ito nga po yung topic natin na pag-aaralan uh, for today nga po, Jesus as the way and the truth and the life. So, yung last week nga po, kung uh, matatandaan nga po natin is Jesus Christ as the good shepherd. As the good shepherd. So, ngayon naman po, Jesus Christ as the way and the truth and the life. So, sa of John pa rin po sa chapter 14 verses 1 to 11. So uh, konting recap nga lang po para ma-remind po ulit tayo nung napag-aralan natin last week yung about Jesus Christ nga po as the Good Shepherd. So sinabi nga po ng ating uh, Panginoong Jesus uh, doon na I am the Good Shepherd that lays down his life for the sheep. At sinabi niya rin po dito yung about sa hired hand o hireling. Na ang hirelings nga po ay he doesn't care about the sheep. So yun po yung difference ng good shepherd at ng uh, hireling or hired hand. So ang ating Panginoon Jesus nga po ang ating uh, good shepherd na he gave his life for us para sa ating nga pong uh, benefits. So ganun po siya uh, kabuti. Kaya po siya ang ating good uh, shepherd nga po. So, kaya po pag si Jesus Christ na po ang ating uh, shepherd, we will lack nating kapag siya po yung nagpapastol ng ating mga buhay. And yung hard hand naman po is uh, kinumpara nga po ng ating Panginoong Yesus sa mga uh, parasis o mga religious leaders na mga self-righteous na they doesn't care about the sheep. They only care sa benefits na makukuha nga lang po nila para sa kanilang mga pansariling agenda. So yun po yung difference ng good shepherd at ng hard hand. So, yun po yung summary ng napag-aralan natin last week. So, magpatuloy po tayo rito sa Jesus Christ as the way and the truth and the life. So, basahin ko po, po sa uh, John chapter 14, 1 to 11. So, hmm. ang ating pong Panginoong Jesus ang nag-ano po rito. So, ang sabi po dyan, let not your hearts be troubled. Believed in God, believe also in me. In my father's house are many rooms. If it were not so, would I have told you that I go to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again and will take you to myself, that where I am, you may be also. And uh, verse 4 And you know that. And you know the way to where I am going. So nagtanong po si Thomas at nagsabi, Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going. How can we know the way? So ito nga po yung sinagot sa kanya ng ating Panginoong Jesus. Jesus said to him, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. And verse 7 po, if, if you had known, Me you would have known my father also from now on you do know him and have seen him. Then si Philip naman po ang nag uh, salita nag ano sa ating Panginoon. Philip said to him, Lord, uh, show us the father and it is enough for us. Then sumagot nga po ulit ang ating Panginoon. Uh, Jesus said to him, have I been with you so long and you still do not know me Philip? Whoever has seen me has seen the father. How can you say, show us the Father? Do you not believe that I am in the Father and the Father is in me? The words that I say to you, I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me does his works. Believe me that I am in the Father and the Father is in me, or else believe on the account of the works themselves. So, papuri po sa pagkabasa. ng salita ng ating Panginoon. So napagpray na po ni Mel yung wisdom and understanding kaya ididiretso ko na po sa ating ano context. So yan nga po yung ating pag-aaralan. Na ang kausap nga po rito ng ating Panginoong Yesus is yung kanyang mga disciples. So ang context nga po nito, ito po yung uh, gabi, ito po yung night na bago nga po makrusify ang ating Panginoong Yesus. So ito po yung uh, gabi, yung Last Supper nga po, yung pinag nga po ng uh, Last Supper na uh, kausap niya nga po rito yung kanyang mga disciples. So kausap niya nga po rito yung kanyang mga uh, disciples. And uh, dito nga sa mga previous uh, chapter nga po, dito rin po mababasa natin yung uh, hinugasan din ng ating Panginoong Jesus yung mga paa ng kanyang mga Uh, disciples. And then ito rin yung gabi na uh, ipagkakanulo nga po siya ni Judas Iscariot. At ito rin po, sinabi nga rin po dito ng Panginoon yung uh, itatanggi rin siya ni Peter ng uh, tatlong uh, ulit yung previous verse po nitong uh, pag-aaralan po natin. So yan po yung context po nun. So alam po ng ating Panginoon Yesus na ito yung gabi na mabebetray kaya mabebetray po siya at uh, nga po siya kinabukasan. So nagahabili naga na po siya rito sa kanyang mga disipulo. Kaya niya po nasabi ito na let not your hearts be troubled. Believe in God, believe also. So nagahabili na po ang ating Panginoong Yesus dito sa kanyang mga uh, disipulo. So ito na po yung gabi na iyon. And uh, sabi rin po diyan, believe in God believe in me in my father's house are many rooms if it were not so would i have told you that i go to prepare a place for you and if i go and prepare a place for you i will come again and will take you to myself that where i am you may be also so yan nga po yung sinabi ng ating uh, Panginoong Yesus sa kanyang mga uh, disciples nga po na wag nga po silang uh, magalala sa kaniyang uh, pag -alito. Let not your hearts be troubled nga po. So believe in God, believe also in me. So sumam sumampalataya nga lang po sila at uh, maniwala nga po. <coughs> at sinabi nga rin po dito ng ating Panginoon na in my father's house are many rooms. So yo which is in heaven nga po. So binabanggit na nga po rito ng ating Panginoong Hesus kung saan nga po siya uh, pupunta Ngunit parang hindi pa nga rin po ma-imagine ng kanyang mga disciples yung sinasabi na ating Panginoon dito. Kaya nagtatanong po si uh, nga po si Thomas and then nag ano nga rin po si Philip kanina. And then yun nga po uh, and you know the way to where I am going. So yan po yung sinabi ng ating Panginoon dito na and you know the way where I am going. So ito nga po uh, Nagkakabili na nga po siya at nagtanong nga po si uh, Thomas. So ito po yung tanong ni Thomas na, Lord, we do not know where you are going. So wala pa nga po silang idea. How can we know the way? So yun nga po, sinagot siya ng ating Panginoong Jesus. Ito nga po yung ating pag-aaralan na Jesus said to him, I am the way and the truth and the life. So no one comes to the Father except through me. So yan po yung sagot ng ating Panginoong kay Thomas na hindi nga po nila alam kung saan nga po pupunta ang ating Panginoong Isus. Kaya nagtanong nga po siya papaano daw po nila malalaman ang daan. So ito po, nagtanong nga po si, si Thomas, we do not know where you are going. So hindi nga po daw nila alam. Kaya sinagot nga po siya ng ating Panginoon, I am the way, the truth, and the life. No one comes through the Father, except through Him. So, uh, except through me. So, uh, yan nga po, malinaw nga po rito na sinasabi ng ating Panginoong Jesus na para nga po tayo makapunta kung saan nga po siya pumunta or sa heaven is, kailangan nga po natin ang ating Panginoong Jesus. So, kailangan po natin uh, sumampalataya at maniwala na, nga po, na siya nga po ang ating uh, Panginoon na tagapagligtas nga po o Savior. And uh, redeemer nga po natin. And then yun nga po sa verse 7, after nga po sabihin ng ating Panginoong Jesus na itong I am the way, the truth and the life, no one comes uh, to the Father except uh, to the Father except through me. Then ito nga po yung uh, sinabi niya pa. If you had known me and you would have uh, known my Father also from now on you do know him and have seen him. So sinabi nga po rito ng ating Panginoon na akong uh, kilala nga nila siya is uh, kilala na din nila ang Diyos Ama. So sa, sa madaling salita po, sinasabi nga po rito ng ating Panginoon Hesus na ang Diyos Ama at siya ay iisa. So yeah. if you would have known my father also, uh, if you have known me, you would have my father also. So sinasabi nga po rito hey, ng ating you Panginoon na ang Diyos Ama at uh, ay siya at siya ay isa. And then yun nga po nag uh, bigla pong nagano rin si Philip dito na nag uh, sumabat nga po siya sa sinabi ng ating Panginoon na Philip said to him, "Lord, show us the Father and it is enough for me." And it, it is this enough for us. So yun nga po yung sinabi ni Felipe or ni Philip So, si Philip nga po, gusto niya raw po makita rito, show us the Father, ang Diyos Ama. At kapag nakita nga raw po niya ito, ay sapat na, is enough for uh, us. At sinagot nga po siya ng ating Panginoong Jesus, Have I been with you? Nang parang pagka-sarcastic nga po yung sagot ng ating Panginoong Jesus dito kay Philip. So, have I been with you so long and you still do not know me, Philip? Whoever has seen me has seen the Father. So, how can you say, show us the Father? So, yan po yung uh, sinagot ng ating Panginoong Jesus sa kanya. na Yun nga po, uh, matagal mo na ako nakasama at hanggang ngayon ay hindi mo pa rin ako kilala, Philip. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. So, paano mo nasabi na ipakita mo sa uh, amin ng Ama? So, how can you say, show us the Father? So, yun po yung... Sinagot ng ating Panginoon sa kanya. And then sa verse, uh, ito po, uh, sa pagpapatuloy po, verse 10 na, uh, Do you not believe that I am in the Father, and the Father is in me? So the words that I say to you, I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me uh, does his works. Believe me that I am in the Father, and the Father is in me so Or else, believe on the account of the works themselves. So, dinideclare nga po rito ng ating Panginoong Isus na uh, siya nga po at ang Diyos Ama ay iisa. So, parang nasabon nga po rito ng konti si uh, Philip dahil sa kanyang sinabi. So, uh, yun nga po sabi niya, hindi ka ba naniniwala na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? So, ang mga salitang aking sinasabi sa inyo, hindi ko sinasalita ng aking sarili kundi ang Ama na tumatahan sa akin ang gumagawa ng kanyang mga gawa. At sa verse 11 nga po, uh, magsisampalataya kayo sa akin na ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. O kung hindi man ay magsisampalataya kayo sa akin dahil sa mga gawa rin. So yan po yung sinagot ng ating Panginoong Isus kay Philip dahil gusto niya nga pong makita ang uh, Father or Diyos Ama. So, yun po yung context nitong pag-aaralan po natin. So, konteks mm -hmm. context wala po 'yon. Hindi pa po 'yon yung points natin. So, ang points po natin inano ko lang po yung istorya nung mm -hmm. nung sinabi po ng ating Panginoon ito. So, ang first point nga po natin is uh the way. So, Jesus Christ the way. So, ang sabi po dyan, no one comes to the Father except through mm -hmm. me. So, ang ating Panginoong Jesus nga po is the way. So, sa madaling salita nga po, following Jesus and obeying His teachings and accepting Him as the Lord and Savior in our life, in your life, is the only path for po, to our salvation and eternal life. So, sabi niya nga po diyan, no one comes to the Father except through me. So, napakalinaw po niyan. So, Malinaw po na sinabi ng ating Panginoong Yesus na siya lamang po at wala na pong ibang way para tayo uh, makapunta sa heaven because our Lord Jesus Christ made that way. So siya nga po ang gumawa nun. Because our Lord Jesus Christ made that way for us na makapunta nga po sa heaven. Kaya uh, siya nga lang po ang way dahil He made that way. So ang mundo po or religions ang tinuturo sa atin is, ang way nga po to heaven is to do good works daw po. So, yun po yung tinuturo ng mga ibang religion or ng mundo na, ang way nga po sa heaven is to do good works. So, maling katuroan po yun. The only way nga lang po is through our Lord Jesus Christ. He is our only uh, mediator to God. Through our Lord Jesus Christ, we are redeemed and reconciled with God. And yung... Lagi ko pong binabanggit na yung good works po, is, it is just the manifestation that you are obeying our Lord's teaching. And part na siya ng ating pamumuhay, kaya natin nagagawang maging uh, mabuti. At dahil may relasyon na po tayo sa Kanya, kaya po tayo nakakagawa ng good works. So ang good works po is not our way to salvation, it is the manifestation nga po na may Jesus Christ na po tayo sa ating buhay. Amen. And also our Lord Jesus Christ showed us the way din po kung paano tayo mamumuhay dito sa mundo. So he showed us the way kung paano nga po natin ipapamuhay ang atin nga pong, uh, buhay dito sa mundo. So he became the perfect example nga po on how we should live our lives o so, kung paano nga po natin ipapamuhay itong ating mga buhay. So he showed us the way on how to be humble He showed us the way on how to love one another and he showed us the way on how to live depending nga po sa will nga po ng God the Father. So yun po yung perfect example ng ating Panginoong Isus na dumedepende nga po siya sa will ng Father para nga po sa buhay niya so kaya po kapag pinalo nga po natin yung past o yung way ng ating Panginoong Hesus ay we are on the uh, right path nga po or right way. So I encourage each and every one of us nga po na to continue to walk with Jesus and live for Jesus nga po. At mm -hmm. uh, mag-continue pa nga po ang pag-grow ng ating faith sa ating Panginoong Jesus dahil nga po he is our only way, he is our redeemer and and uh, and our savior nga po. Mm -hmm. So dahil po sa kanya we have our redemption and the forgiveness of our sins. Kaya po siya ang nag-save sa atin. Siya po ang ating uh, way. So yan po yung ating first point na uh, the way. So ang uh, second point naman po is the truth. So ang sabi po dyan sa verse 10 and verse 11, Do you not believe that I am in the Father and the Father is in me? So ito nga po the words that I say to you, I do not speak on my own authority but the Father who dwells in me Does His works. Believe me that I am in the Father and the Father is in me or else believe on the account of the works themselves. Mm -hmm. So our Lord Jesus Christ nga po is the fullness of uh, trust. So sabi po dyan, the words I say to you, I do not speak on my own authority but the Father who dwells in me does His works. So lahat nga po nang sinasabi ng ating Panginoong Jesus ay Naka-depend nga po sa God the Father. Kaya po lahat ng sinasabi niya ay uh, katotohanan o truth dahil si God po ay hindi nagsisinungaling. So, kaya lahat po ng sinasabi ng ating Panginoon Jesus is, is katotohanan dahil si God po is hindi nga po nagsisinungaling. So, ito po ang sabi niya dyan. "The words that I say to you I do not speak on my own authority, but the Father who dwells in me does his works." So, kaya po, itong uh, good news o gospel na sineshare po natin, uh, gospel of our salvation is about uh, truth nga po. So, hindi po ito fake news. So, <coughs> ano po ito? Good news. Amen. So, sa panahon nga po ngayon na madami na nga pong kumakalat na fake news, di ba? Ngunit itong uh, word of God nga po, uh, thousand of years ago na po na naisulat, ay nananatili pa rin hanggang ngayon because it can stand alone. It can defend itself. So because this is the truth nga po, kaya po hindi matitinag itong word of God. Because this is the truth. So lahat po nang nakasulat sa Bible is katotohanan po about God and our Savior, our Lord Jesus Christ. Amen. So paano nga po ba natin malalaman pa kung ito nga po ba ay totoo? So simple lang po, di ba? So dahil ang mga sumulat nga po nito is yung mga uh, witness at mga disciples and apostles nga po ng ating Panginoong Hesus at hindi nga po nila ibubuhis ang kanilang buhay, ang kanilang mga buhay kung hindi nga po ito katotohanan. So kahit man po tayo, 'di ba, papayag ka bang uh, pakuluan ka kagaya ni John kung 'di ka sigurado sa sinasabi mo? At papayag ka ba na pagutang ka ng ulo kagaya ni Apostle Paul kung kung hindi totoo yung sinasabi mo. So, hindi mo ibubuwis yung buhay mo kung hindi ito totoo. So, ganun po ang ano ang pananampalataya at paniniwala nga po ng mga apostle nga po na nagbuwis ng buhay para po ma-share itong gospel na ito. So, hindi po nila ibubuwis ang buhay nila kung hindi nga po ito katotohanan. At uh, na experience nga po nila firsthand ang kabutihan ng ating Panginoong Hesus kaya willing nga po silang ibuwis ang kanilang mga buhay para ma share nga po itong katotohanan ng ito na mayroon tayong buhay na walang hanggan nga po true our lord and savior Jesus Christ nga po So nanandigan po sila para sa kanilang uh, pananampalataya at paniniwala dahil alam nila at na-witness nila ang katotohanan na ang ating Panginoong Hesus nga po ang the way the truth, and the life ang ating uh, tagapagligtas nga po amen so yan po yung about truth na point po natin and ang third point po natin is the uh, life so ang ang supporting verse nga po natin diyan sa the life is matatagpuan nga po sa book of colossians chapter 1 verse 16 so once sabi po diyan for by him all things were created in heaven and on earth visible and invisible whether thrones or dominions or rulers or authorities all things were created through him and for him so our Lord Jesus Christ nga po is the origin of life nga po and all of the existence so he is the one and only source nga po ng ating uh, life so and niya nga po itong uh, eternal life kahit hindi nga po tayo parapat dapat. At kaya po tayo nandito ngayon at buhay dahil nga po yon sa source ng ating buhay. Yun nga po ang ating Panginoong Isus na He keeps us alive nga po. So our Lord Jesus Christ keeps us alive. So sabi nga po dyan sa ating supporting verse na for Him, all things were created in heaven and on earth, visible and invisible whether thrones or dominions or rulers or authorities all things were created through him and for him so kaya siya po ang source of life all things were created through him and for him kaya ito pong ating buhay ay dapat po nating ialay sa ating Panginoong Hesus as a living sacrifice kaya we must be a living sacrifice nga po para mag glorify nga po siya sa ating buhay dahil apart from him we are nothing So yung napag-aralan nga po natin na apart from him we are nothing. So may mga may mga tao nga po ngayon, 'di ba, na uh, nag-e-experiment sila <laughs> o nagrere-research po sila on how to live a long life and how to be immortal. So to live long is okay po, 'di ba? To live long is okay naman kung ibe bless ka talaga ni Lord ng mahabang buhay po, 'di ba, dito sa mundo. Why not? But to be immortal or have eternal life here on earth is impossible na po yun. As the scripture says nga po na ang kabayaran ng kasalanan is kamatayan. So ito po yung truth o katotohanan na our physical body is uh, gonna die. So kaya they are wasting their time nga po dito sa mga research nila na magiging immortal ang tao dito sa mundo. <laughs> so, kaya, kaya sa atin po na para pala tayo we, uh, we must invest our time and our life in Jesus Christ. So wala man po tayong eternal life dito sa earth, is my eternal life naman po tayo sa heaven at mm -hmm. hindi eternal life sa hell. So kailangan po lagi tayong connected sa source of life. O vine nga po lagi tayong connected sa source of life at sa vine nga po dahil may may promise nga po siya or pangako sa atin na eternal life and place for us in heaven. So nabanggit nga po rito ng ating Panginoon na yung place nga po natin sa heaven. <clears throat> dito po sa verse 1 to 3. So, kaya dito po sa 2 to 3. So in my father's house are many rooms. If it were not so, would I have told you that I go to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again. So ito po yung uh, muling pagbabalik ng ating Panginoong Isus na and I will take you to myself that where I am. Where mm -hmm. I am, you may be also. So kasama po tayo, kasama ang kanyang mga disipulo, tayo pong mga mananampalataya and followers of Christ nga po. So yan nga po ang ating uh, pag-aaral.